Das ka na bili. Sumba Bisaya. Mga studio, luto na ang atong humba pata Bisaya. Das ka na bili. Di ka mukhaon na ni ba? Woo! So tara mga studio, hindi natin patatagalin to. Pray muna tayo bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa gulhin, sa blessing, sa guidance, sa protection. Amen. Naghanda din ako mga studio ng pipino, tsaka mangga, siyempre, cook. So tara, mga unta. Mga tag-rice gamay. Gamay lang. Ilan sa itong ninood. Nyita, uy, oh, suko man. Let's go mga studio. Dito tayo. Sumba Bisaya. Dako, so. Grada. Kain pa tayo mga studio. Ang sarap nung nung tawag dito, yung mga ugat-ugat pa. Dako ibukog. Ano pa pala? Gusto ko mayroong itlog. Oh. Yan. Gusto kong yung balat talaga, tsaka yung ugat-ugat. Ito, malaki yung ano. Dako igunod oh.
Ano, gusto nyo, ang sarap. Ganito, meron maraming laman. Ang bilis na ako busog. Bali ito mga studio, 4 na pata front, tapos hiniwa. Nasa 4 kilos. Masarap to sa mga handaan. Yung pipino ba, masyadong watery ba? Pagkain mo parang na-wash out yung lasa niya. Papatanggal ng umay. Bali ito mga studio, kunti lang yung carb natin. More on protein kaya. Na-miss ko yung pumunta ko ng Thailand ba? Kumain ako ng brisk pork.
Produce na. Shout out tayo yung gusto nyo. Ito na ito. Nawa. Mga studio, shoutout muna tayo. Maraming salamat po sa suporta nyo po. Shoutout po kay Cora Leaf of Rockville, Maryland. Shoutout Zini Garcia. Shoutout Carla Calagos from Laguna. Shoutout naman kay Chay Kim from Bulacau, Cebu. Bulacau de. Shoutout Jasmine Granita from Israel. Shoutout kay Michael Pitalyar from Cabulan Island. Shoutout Los Yi from Lapu-Lapu City. Shoutout naman kay Joy Pantaliano from Awihaw, Toledo City. Shoutout Edmond Lanaban from Moncayo, Davao de Oro. Shoutout naman kay Amy Asol from Bicol. At shoutout kay Myrna Corpus from Tangub City. So kana yun, salamat kay tanan nga support ninyo, walang sawang suporta sa Bisaya Studio. Kita-kits po tayo sa sunod na mga video. Maraming salamat po. God bless. Bye-bye.